Sabay-sabay nang niluluto ang mga lechong baboy at lechong baka sa isang lechonan sa barangay Bagbag, Bawang, La Union. Dahil na rin ito sa dami ng pa-order dahil sa kaliwat ka ng handaan ngayong holiday season. Ngayong peak season, hindi bababa sa 13 baboy ang nililitsyon sa kada araw. 10 buong baka naman ang pinakamaraming niluluto sa kada araw. Meron naman, kaya naman. Kasi marami naman akong runner. Maraming nagpapautang sa akin na supplier. So far, hindi naman sa nabibitin. Yung mga sizes lang talaga. Ang parang undecided. Parang nagpa-fluctuate lang yung stocks ko ngayon. Kaya naman daw suplayan ni Angel ang lahat ng kanyang customer. Basta nagpa-early booking sila. Nakakahanap din naman daw ng supply ng baboy at baka maging sa karatig bayan at probinsya. Sa ngayon, nakabook na raw ang lahat ng pa-order hanggang sa January. Parang ngayon kasi hindi ko na-advise na kaya tagahan nila eh. Ngayon, kung rush booking ka, tapos yung size na gusto mo is available sa akin, ibibigay ko. Pero kung hindi, wala. Hindi ko siya mabibigyan kung namimili siya ng size. Kung parang flexible nga si client sa size, mabibigyan ko siya. Si January natin, hindi pa ako nakukuha ng book sa January. Wag muna, nag-stop muna ako booking for January. Kasi sabi ko sa kanila, tapusin ko muna si December. Pero mabibigyan ko sila ng lechon by January. Yun nga, kung flexible sila sa sizes. Isa sa nagiging star sa handaan tuwing Pasko at Bagong Taon ang lechon, lalo't minsan lang ito inihahanda. Tuwing mga espesyal o piling okasyon lamang. Ayon naman sa Bawang Municipal Agriculture Office, wala silang nakikitang problema pagdating sa supply ng livestock para sa lechon. Although natamaan tayo ti SF this third kin dito last quarter, adamo ti enough nga supply tayo ti baboy. Kin pati ti baka. Ta adamo ti sources dito'y La Union. And they make sure nga dagatay ma-produce nga karne nga mairuwar, maipakan, madimalan iti inspection. So overall, safe nga kanang dagitoy nga? Oo, safe. Joan Punsoy, Balitang, Solid North.